Hello mga kabuninay, kumusta po kayo? Ngayon ay magluluto ako ng chicken tenders with lemon sauce. Simple lang ang mga sangkap nito. Gagamit tayo, salt and pepper, lemon, flour, itlog, breadcrumbs at cooking oil for frying. Ok guys, simulan na natin ang pagluluto.
dito na nagtatapos ang aking munting video. Huwag kalimutan mag-like at share. At subscribe para lagi kayong updated kapag may bago akong video. Maraming salamat po.